Hello guys! Welcome back to my channel. And ngayong araw, isi-share ko na sa inyo kung paano ko itatanim ang ating mga rose seeds na nabili online. Kung natatandaan nyo guys, na nagkaroon ako ng unboxing sa mga nabili ko na seeds online sa Shopee. Dito guys, ilalagay ko yung link sa taas. Pwede nyo i-click yung unboxing ng mga binili ko online na mga seeds. At meron dito rose seeds na nabili natin online. Ayan guys. So, ito magtatanim na tayo guys ng ating mga seeds na nabili online. Ito yung mga rose seeds. Ayan. Ayan. Yan. Yan yung mga rose seeds na nabili natin sa Shopee. Ang method ang gagamitin natin sa papa-germinate ng mga seeds na ito. Gamit ang tissue method at saka yung isa naman ay direct sa soil. Yun, dalawa ang gagawin nating method na paraan ng pagpapa-germinate ng ating mga rose seeds. Kasi gusto ko talaga guys makapagpa-germinate ng rose seeds. Dahil guys, syempre tipid tayo at mas mura to kaysa sa mga mabibili natin na mga tubo na rose. Pero ang kaibahan lang nito is, ayan nga, magtatanim tayo and mas matagal kaysa doon sa nabili na natin na buhay na at pag-aalaga na lang yung sa atin and then pwede na lang natin sila padamihin through cuttings. Mas madali yun. Mas marami naman at mas makakamura tayo kung magtatanim tayo ng true seeds. Kaya ayan guys, tingnan nyo na and samahan nyo na ako sa pagtatanim ko ng rose seeds. Ipapakita ko sa inyong dalawang method na gagamitin ko. Ayan. Thank you and keep watching. Ito na guys, ang una natin gagawin ay yung ida-direct natin sa soil. Meron na tayong ibinabad na mga seeds. Ito. Ayan. Ito ibinabad natin ng 12 hours. Pwede nyong ibabad 6 hours, 12. Pero ito sa akin, 12 hours ko binabad. Potting mix. Ang ating potting mix ngayon ay garden soil at saka yung vermicast. Vermicast. Tanggalan lang natin guys ng mga bato-bato. Twist lang natin. Medyo madikit dahil binabad. Yan guys, yung ating rose na tinanim. Lagyan lang natin dito sa ibabaw ng lupa. So ito guys, ilalagay natin to sa shaded area. Yan, ito naman ay tissue method. Yan, lalagyan lang natin ang tissue. Guys, babasahin lang natin. Ayan, babasahin lang natin yung ating tissue paper. Yung ating tissue paper ng tubig. Tapos ilalagay na natin yung mga seeds. Dito na part yung hindi binabad. Hahatiin natin siya. Diyan na part yung binaba ay yung hindi binabad. Tapos dito na part yung ibinabad. Dalawang ano yung gagawin? Titingnan din natin kung saan dito ang mas mabilis tumubo. Ito na guys yung ating tissue method na ginawa. Lalagyan lang natin siya ng mark. Ayan. Tingnan din natin kung magiging okay yung method na to. Ilalagay lang natin to guys sa shaded area. Same as sa dito. Ayan. Yan na yung ating mga rose seeds na patutubuin na binabili natin online. Ayan. Walang tumubo sa ating mga sa lahat ng method, wala talaga. Pero guys, meron pa ako guys ng 3 pack.
itatanim ko pa rin to. And itry ko ulit kung anong mangyayari. Meron tayong ginamit na vermicast soil, meron ding tissue method, merong coco-peat, pero sa lahat ng yun walang tumubo. Hindi ko lang maipakita sa inyo ngayon dahil naiwan pa yung ating mga seedlings na yon, ay yung ating pinopropagate na yon sa dating garden. Ayun, ito lang nadala ko. Ito, magtatanim pa rin tayo, itry natin. Kasi nga, sabi nga, ay walang masama ang sumubok ng sumubok. Para talagang makita natin kung totoo ba talaga ang mga seeds na binibenta na sa Shopee. Kasi maraming nagsasabi na scam, pero sinubukan ko pa rin guys kasi gusto kong makita kung talagang magkakapagpa-germinate tayo. Pero yun nga, so ayan, kayo nang humusga. Kung comment nyo, pwede kayong mag-comment guys. Gusto kong marinig mula sa inyo sa mga na-experience ng bumili ng mga seeds na to sa online. Paki-comment po sa baba kung ano ang naging experience nyo, kung may tumubo o wala. Huwag niyong kalimutan mag-leave ng comment. Paki-comment po ang inyong mga experience sa pagpapatubo. Kung sino man yung mga nakabili ng mga seeds na to sa online, Shopee or Lazada, ito nabili natin sa Shopee. Paki-comment po kung ano ang inyong na-experience sa pagpapatubo nito, kung tumubo o hindi, kung ano po. Thank you! And sana po ay makapagpatubo pa rin tayo kahit sa mga seeds na ganito, para hindi lang cuttings ang ating mapropagate sa mga rose. Ayan guys, thank you and happy gardening!